The day you kissed my lips, light as a feather. And then we're just like this. No, it's never been better than summer 2002. Ooh. We were only 11, but acting like grown-ups, talking all in the present. Drinking from plastic cups, see love is forever and ever. Well, I guess I was true. Ooh. Dancing on her in the middle of the woods of an old Mustang, where we sang songs with all of our childhood friends. And it went like this, said, oops, I got 99 problems singing bye, bye, bye. Hold up, if you wanna go and take a ride with me, better hit me, baby, one more time. Paint a picture for you and me of the days when we were young, singing at the top of both our lungs. Now we're under the covers. Fast forward to 18, we are more than lovers. Yeah, we are all we need when we're holding each other. I'm taken back to 2002. Ooh, yeah. Dancing on a hood in the middle of the woods of an old Mustang, where we sang songs with all our childhood friends. And it went like this, said, oops, I got 99 problems singing bye, bye, bye. Hold up, if you wanna go and take a ride with me, better hit me, baby, one more time. Paint a picture for you and me of the days when we were young, singing at the top of both our lungs. On the day we fell in love. Woo, woo, the day we fell in love. Yeah. Dancing on a hood in the middle of the woods of an old Mustang, where we sang songs with all our childhood friends. Oh no, oops, I got 99 problems singing bye, bye, bye. Hold up, if you wanna go and take a ride with me, better hit me, baby, one more time. Paint a picture for you and me of the days when we were young, singing at the top of both our lungs. On the day we fell in love. Woo, woo, woo. On the day we fell in love. Woo, woo, woo. Day we fell in love. Yeah. Woo, woo. The day we fell in love. Love, love. Alright, ay magngal daw kada tayo amin kakabsat. Welcome kayo iti programa tayo nga sa miweng iti distrito. Ayan, ba tayo ni kadwa tayo ni Kabsat Jeff. Hello guys! Ayan, hello kadagiti kakabsat tayo nga agbuybuya at nga oras dita. Kumusta kayo? Nanya ti pangal daw yuman dita na po. Hello. kada kayo, Ayan, Ami. mabalin ang tugawin. Ayan, mabalintag tugawin, Kabsat Yes. K. Ayan, so another Saturday man and partner ti Intay Ana, Alda- kayam deta. Ayun na. may saman nga Saturday iti Intay ited kanya dan nga ragrag sa Yes. partner. Despite detoy Pandemic. pandemya detoy mararami ditoy ayantay nga Ilocos Sur tata medyo ti cases tayo pero nohan tayo nga nasisita nga room market hantay lang nga room market Yes, diba? dapat stay at home tayo lang. Yes, tap no safe tayo lahat observe Yes. social distancing daw 1 meter ta Ang partner. kwa, partner, may pa kaya din nga buya dati live streaming yan kasi Yes. Jerome Warda. Yes, of course. Buya ka dagiti agla-live kasi kada ito'y live streaming tikap sa channel tayong sa miweng ti distrito. Yes, agbuya da lang nga roden partner, Yes. mga bakda pa lang ti Load, pa-premyo nga yes. load. Ken na duma-duma pa, ada pa cellphone no, da duma. Di ba? When, malay mo. When malay Baka mo. next week. Oh. Yes. Ayan, mag-shoutout muna tayo. Ang Shout dami-dami. out dan. When nagaduti nagpapa-shout And out. shout ito, out yan. kay Amigo Alan. Hi amigo Alan.
Agboy-buya. Co-or ng Amigos Riders Club Philippines. Yes. Ayan. Shout out Pa-shout Kadagiti. out Ate Kay, Tabula family from Lusok, Santo Domingo, and Lopez family to Pangada Santa Catalina. Thank you, Kunana. Yan. Ni Angelica Billedo, shout out po sa inyo. Yes. Shout out kay Rai, Paul Albiar Tenorio, kay Pangabakin Nakman Loud. Ayan, pugtuam dagi jay madamdama ipa. Yes, sa pugpugto ka. Pap! Ayan. Pap! Pap, I miss you, Pap. Pap! How are you, Pap? May kamanti, Pap. Hagta. Ayan, magandang hapon po sa ating lahat. Shout out, sabi ni Amigo Perfecto Raka. Yes. Amigo. Suti talaga nga perfecto ni Yes, Amigo perfecto. Kasi perfecto nga minsan. Hi, Amigo Perfecto. Sana all perfecto. Oo. Sana all perfecto ang pangalan ko nun. Okay, and shout out pa kadagiti amin nga top fan tayo kas kumanipel tabangin kolumna. Yan. Ayan, kinanayon nga bubuya ni Agbubuya. Pel. Kada tayo every Saturday. Pa-shout out, Ma'am Ken ni Jade Ken Sayan watching from Puspus Bantay. Ayan, hello kadagiti taga Puspus Bantay dita nyati pang lunch yo apo. Nya ti pangal daw yun takakabsat. I-comment yun man dyan ti comment section tayo no na ti pangal daw yun ta. No dati magusto may kami magipagpadigo. May kami Yes. kilaban damdaman ng walpas. Sabi ni Rai, shout out kay Lijay, wala na bang chocolate dyan, tol? Ay, wala si Lijay ngayon, tol. Oo. Tol, wala si Lijay, tol. Hello, Tita Aida Alcayaga, Dita Canada. Ay, Ayan, wow. Hello, Tita Aida. Yan. Kumusta Tita Canada? Diyan mo no din nga parte ti Canada suna eh. Ayan, sa mga may gusto mag-send ng stars dyan. Mag-send naman Yes. kayo, baka naman. Tita Aida, pasend naman ng 5,000 stars. Wow! Wow! From Canada. Pa-shoutout po kay Robin family ng Nagilian and Lopez family ng Pangada ko na ni Ma'am Catalina Lopez Kerubin. Ayan, shoutout po sa inyo. And hello ko na ni Sir JM Asena. Hello po. Ayan, watching from Canada ko na ni Ma'am Aida. Tita Aida. Yes. Dino nga parte ti Canada ti ayan yung tita. Toronto. Toronto. Vancouver. Wow. Dino tita. Ayan, Ken, shout out ko pa gayang partner ti Honda ADV Club Philippines. Bukas may General Assembly kami. And happy birthday sa anak ni Sir Jubes ng Honda ADV Club. Si Mac. Bukas pupunta kami dyan. Ay, sana all invited. Ay, Oo, sana yung all mga naka-ADV. Wala kasi Oo. kami ADV. Oh, ang yaman-yaman mo. Bumili ka Hindi. na rin. Ng Baka ano. next year. Oo. Parang true. Oo. Okay. Sige, Okay, sige. so kakanta tayo, partner. Yes. And please keep on sharing. Ayan, ha. Mag-share kayo ng live streaming natin para Manalo happy. tayo. Manalo Ottawa tayo. daw, Ottawa. Ottawa. Ayan. Hello po watching from Narvacan. Kung na ni Bevsco Siringan Arquines Bayuka. Ayan. Hello po. Shoutout po sa inyo. Yan, Ottawa, Canada ni Tita Aida Alcayaga. From San Vicente. Pudok San Vicente. Wow. Pa-request po ng Narigat Timang Lipat. Watching from Quezon City ko na ni George Reotorio. Ayan. Ayan, apay ma'am, narigat ba talaga timang lipat when no... Ayan niya dito ma'am, kasuno timang lipat when no narigat timang lipat. At jay, kano de jay. Ayan, shout out Ate Kay Lopez family from Pangada, Santa Catalina. Ken Tabula family from Lusok. Santo Domingo na yung bangal daw kanya tayo amin kakapsat ko na ni Angelica Billedo Tabula. Yeah. Ayan. And pa-shout out po Kuya Jeffony from Cali, si Whitman Manong ko na ni Carlo Darbe. Ni Carlo from US. California. Hello, Yes. Carlo. Kumusta kayo ta? Doa kay Kenti bakit mo Kenti family. Hello Wow. dita. California ni Sir Carlo.
And watching from Abu Dhabi, kaanakan ko na ni Antique. Sir- Hello, Auntie Aling. Yan. Sir Carlo, baka naman sa stars dyan. Oo, baka naman po may pa-stars po kayo. Hindi, joke lang, Sir Carlo, ha? Pero pag tinutoo mo, yan, okay din. Ayan, si Sir Juvenal Season Guerrero. Yes. Hello, sir. Ayan, happy birthday kay Mac bukas. Pupunta kami dyan. Ayan. Wow, pa-shout out from HK from Hong Kong, sabi ni Sir Japs Kalap. Ayan. Ay, palakpak. Ayan. From Hong Kong. Ayan. Shout out po kay Sir Japs Palakpak. Ayan, pa-shout out po mga mga MDO and BDO ng Bantay, pati ng mga nagbabantay ng naka-quarantine dito sa Zone 2 Bantay. May Bagamalim. Kunana ni Merry Chris Palakpak Franco Sunyo. Ayan, shout out po sa inyo. Dagiti kakabsat tayo ng MDO and BDO dito Bantay. Ayan. Shout out. Yes. Get well soon sa mga naka-quarantine ngayon or ano. Yes. Ayan, makakalabas din tayo. Oo. Makakalaya din kayo. Oo. Yan, konting tiis lang tayo. Wow! Thank you so much kay Sir Japs. Nag-send siya ng 300 stars. Wow! Thank you, baby Japs. Yan, barkada ko yan si Jeffrey Palakpak from Bantay pero nasa Hong Kong siya ngayon. Yan. Siya sang may-ari ng casino. May casino siya doon, promise. Totoo? Oo. Wow! Dapat 3,000 stars, Sir Japs. May casino siya doon. Dapat 3,000 stars. Ayan, mamaya tignan mo. Yung mga- Ayan. Narigat timang lipat po. Ayan. Pa-shoutout nga ro din ang manang cake ko na ni John Denver. Hello, Denver! Hello, Mandong. hello sa inyo, yung mga nag-ML dyan. Ayan, kila Bebe Jansen, kila Justin. Sino pa ba kasama nyo dyan? Sino pa? Sino pa ba? Sino kasama nyo nag-ML dyan? Basta shout out sa Ayan, inyo yung dyan. mga nag-ML dyan. Kay Tita Joanne. Hello, Tita Joanne. Shout out. Nya, best? Ayan. Ayan, please share nyo tong live stream para may chance kayo na na manalo ng papremyo natin, of course, dito sa Kabsa Channel. Sa mga nagsisend ng stars, thank you so much in advance, guys. Ayan, shout out tayo mandamdaman kakabsat. Kanta kami pa. Once again, thank you so much kay Japs, pare. Wow. Baby. Ayan. Visit ka pong kunanan Ayan, may casino talaga yan, promise. Totoo. Real talk. Ayan, Ayan, dapat 3,000 stars po talaga, Sir Japs. May casino ka pala. Casino sa bahay nila. Oo. Totoo? Oo, promise. Daming kotse niyan, dami pang building. Yan, para sa'yo to, bro. If I could reach the stars, pull one down for you, Thank you sa stars. shining on my heart, so you could see the truth. Then there's love I have inside, is everything it seems. But for now I find it's only in my dreams that I can change the world. I will be the sunlight in your universe. You would think my love was really something good. Maybe if I could change the world. Oh,
feel that I'd be a fool, wishing for the day that I can change the world. I will be the sunlight in your universe. You would think my love was really something good, baby, if I could change the world. Eh, pong 150 langin, tila bagbagam syuta ko na. Kuna ni Japs. Once again, thank you, Japs. Thank you. Eh, so may gustong mag-share, ay mag-send ng stars dyan, baka naman, pwede, tumatanggap po kami. That I can change the world. I will be the sunlight in your universe. You would think my love was really something good, baby, if I could change the world, baby, if I could change the world, baby, if I could change the world. Yeah. Thank you so much. Ayan, maraming salamat once again sa lahat ng mga nagpapa-shoutout. Sige, partner, shoutout ka. Yes. Hello, Nakong. Ayan, request ko nun ni Paul Justin. Ayan, request mo, Tintin. And shoutout ulit kay Denver. And shoutout kay Caitlyn. Hello, Caitlyn. Ang karum-rumar, bebe, To the case. Yan, para kadagiti amin nga single. Ayan, pa-shout Nagbubuya. out. Barangay, nagsubutan ko ni J.Ann, Kayman, Riambon, and shout out sa masipag kong jowa na naglalaba ko na ni Cyrene Shatri sa skweta ni... Ay, naglablaba ka, Paps? Ni Paps naglablaba. Yan, para kay ni Paps dito eh. Paps. Hey, there's a look in your eyes. Must be love at first sight. You are just part of a dream, nothing more, so it seems. But my love couldn't wait much longer. Just can't forget the picture of your smile. 'Cause every time I close my eyes, you come alive. Ayan. Thank you, Sir Japs. Thank you. Ingat po. Closer I get to touching you, the closer I get to loving you. Give it time, just a little more time, we'll be together. Give a little smile, that special smile, a twinkle in your eyes in a little while. Give her time, just a little more time, so we can get closer. You and I. Hi kay Ate Jam. I miss you to Ate. Ayan. See you soon, Ate Jam. Hi, Jam. Then could I love you more, so much stronger than before? Why does it seem like a dream? So much more, so it seems. I guess I found my inspiration. With just one smile, you take my breath away. So hold me close and say you'll stay with me now. The closer I get to touching you, the closer I get to loving you.
a time, just a little more time, we'll be together. Give a little smile, that special smile, twinkle in your eyes in a little while. Give a time, just a little more time, so we can get closer. You and I. Ayan, shout out po sa lahat ng mga taga-barangay sa Lumagay, Kabugaw ko na ni Jerome Paul. Hello sa lahat ng mga Yes. nagkakabuga. And hello din kay Kuya Arizar Carlo Romano. Hello Manong! Yan, thank you kay Ma'am Raisa Garcia. Sabi niya, bravo. Yan, Ayan, thank you so po. much. Ayan, ma'am, baka pwede ka naman mag-send Magsa ng lang stars. stars. Ayan. Si Ma'am Raisa. Ayun, sa mga wala pang share badge dyan, mag-share na kayo. Para makasali kayo sa mga pag-games natin. And shout out sa mga classmates ko dyan na lalo na yung mga taga-Kabugaw, sila Mandong, sila Ina, sila Aaron. Ayan, shout out sa inyo guys. Yan, shout out kay Ma'am Jen Mendoza Pano. Hello. Ayan, hello po. Shout out po sa inyo. From Shout out from Flora, Yan. Santo Domingo. Taga Flora siya. Ayan. Ayan, and... Sige, sana damdama. Ayan. Muna tayo ha. Pwede naman tayo mag-instrumental dyan mamaya sa mga request. Yes, Okay. yes. Sige Denver, damdama. Pag-games tayo pa lang, i-share yo. Denver, i-share yo tap ng mga bak kayo niya. Yes, and Share please, yun. yan. And please guys, yan, mag-send po kayo ng stars sa amin. Yes. Yan, thank you Ay, so wow! much in Kanana ni Kuya advance. Kevin. Hi, Kuya Kev! Nakasublikan. Medyo dates ko. Nagawid ka na on dates. Yan. Hello kay Sir Archie ng Tinice. Ayan. Ay, hello po. Hello Sir Archie Tan. Hello Ayan. po. And Shout out ko na ni Sam Redoble. Hello yung po. kasama ko yan sa HACP. Yan. Hi Wow. kay Sir Sam Redoble. Shout out. Yung pinakapoging member. Hindi. Ay, wow. Oo. Pangalawa lang ako. Joke. Kulang ka lang ilang ligo. Saka ilang kuskus. 10 lang? 10 kuskus lang. 10 kuskus. Ay, grabe. Wow! Thank you so much kay Ma'am Pel. Ayan. Pel Thank you so Tabangin much tulong po. na. Good afternoon, kakabsat. Mangantayo Mangantayo pa ti Lomi. Nagbara. Iwen nga rod. Ma'am Pel, nagbara kay Lomi ti kanem. Kasla kaya Nga ko. nabarbara man eh. Kasla kaya ko nga mabaraan di karabukob ko. Tapno nalalaing na pahingatang ako manta. Kumanta. Iwen. Tro. Lomi ko ma. Ma'am Lomi. Pel. Ayan, Ma'am Pel. shout out kay Gilbert Bob Bekenemen, Dad. Sabi ni Paps. Ayan, Pop. Send ka ng star, Pop. Hindi, joke. Ayan, shout out po sabi ni John Tagorda Alcones. Ayan. Hi Kuya John. Hi, Wayne, baby. Ay, dami mong baby Hindi, ha. ayan. Kasama natin sa Joy Rockers yan, Oh, wow. si Wayne. Ayan, baby yung tawagan talaga namin. Tatlo kaming vokalista doon eh. Si Pa-shout out daw Kuya, basahin mo yung Epong pa-shoutout sa Tropang Music Room for the last time. Sa Tropang Music Room namin. Wow. Kasi nung high school kami, yun yung tropa namin. Tropang Music Room. Musician din si Sir Jobs. Oo. Wow. Ano yan? Drummer yan. Ay, wow. Ng marching band nun. Oo. Music room. Marching band. Oo. Kasi yung namin, banda saka marching band. Yun. Yan, Nagloko ka talaga, Amigo Kim. Shout out po watching from Japan. Japan Kasinan. Amigo Kim, baka naman pwede kang mag-send ng stars. Oo. O kaya yung stars, Ano? bigay ko sa'yo, ganun. Ay, Bibigay ko ang araw at ang buwan, ganun. yan o. Oo, buwan. Wow! Yan para sa'yo yan. Araw ito kasi anong oras pa lang. Uy, hindi. Stars to. Bakit? Basta sa ibang planeta, ibang star. Ay, wow. Sige, Yung maliwanag sa gabi. magpag-games na tayo, mananalo siya ng 100 peso load! Hello, Sir Marcelo de Guzman.
And hello din Ayan. kay Sir Joselito Velasco Paet. Shout out mo Mark Fidel. Si Mayor Fidel. Machu Pascua. Kanu baby. Ayan, shout out kay Wayne sa si Mayor Mark Fidel, Machu. Wow, Machu. Mark, yan ng Joy Rockers. Hello, bro. Ayan pa shout out po MPCP and PUBRC Team Ilocos Sur. Thanks Batch Jeffony. Ayan, thanks, Batch. Ayan, sabi ni Sir Ronald Parra. Ayan, kaklase ko yan nung Ayan, sige, elementary. magpa-games na tayo. Kala ko Chiska kasama mo. Para makamukha Ikaw mo si Chiska. Di ba Hindi. nga, kilala mo si Chiska? Hindi. Si Wally. Hindi. Wally Bayola, Ay, si oo. Chiska. Oo, siya po si Chiska. Ikaw yun. Ako po si Juan. Wala po kaming ginagawang masama. Wala po kaming video. Ikaw ha? Ayan, shout out kay watching from Philippines. Sabi ng classmate ko si Mark. Hi, Maki! Maki, may screenshot ka ba nun? Ay, oo. Sige, pag-games na tayo. Mag-games na tayo. Ayun, please share, guys. I-share yung man dati live streaming tayo. Tapno, at the chance yung mga ba. Sige, magbigay ka ng clue. Okay. Ayan. Ayan, so what's in a box tayo, Apo? Ano? Pugtuan dalaing noon niya ti, nagyan na detoy. Okay. Okay? So, tatapoy lang i-share dati ito live stream tayo tapno. Dati chance na nga magaba. Kasi nuhan nyo nga i-share kakabsat kit awantihan. Kaya nga awanti chance yung Chance yung magaba. mga bak. So, dapat tatapay lang kaya medyo delay dito sharer badge dito yan ti Facebook live tayo so i-share tayo. So, pugtuan tayo. Ano muna nga clue. Titi muna nga clue partner. Yung tati clue ta dito eh. English dapat yan ah. English. Mm-mm. Ayan. Ano ba dito? Kung ano yung pangalan nitong bagay na to at saka at anong kulay. Yes. Okay? Ay pangalan Ayan, saka nag-guess na, pero Pangalan wala pa saka- tayong binibigay na clue. pangalan tapos kulay. Oo. Halimbawa, mikropono, mic black. Mike Black. Yan, Mike ganon. Gold. Mike Oo. Silver. Ganon. Sige. Okay, ito Wala pa pong tayong binibigay na clue. Yan. Dami nyo nang sinasabi, guys, ha? Y9 cellphone. Pamain na lang tong Y9 cellphone. Oo. Medyo. What's in a box tayo? What's in a box? Nya, What's in a tinagyan box? na deto yapo. Medyo, Detik, magbigay na ako ng clue, ha? Detik, medyo OTG. Parang on the go na thing din to. Pwedeng dalhin kahit saan para for emergency purposes. Diba? Ayan. Oh. Pero may partner to kaso yung isa lang. Para mahirapan kayo. Oo. Flash drive, black, memory card, hindi. Han nga flash drive deto guys. Hindi. Hindi siya guys, hindi siya electronic device, hindi. Very, primary needs ng bahay. Dapat, every bahay may ganito eh. Pwede. Lahat ng bahay may lahat ng ganyan. Kasi kailangan talaga yan pag may emergency. Oo. So second clue tayo partner. Anong clue natin dito? Ano? Oo. Kayang mag-ayos Yes. ng mga bagay na sira, Nasira. yung mga nahiwalay, yung mga napunit, ganon. Basta yung Bakit? nasira. Ayan. Oo. Parang relasyon. Ay. Pwedeng
Para pwedeng pagdugtong. Extension, hindi. Adapter, hindi. Hard drive, black, hindi. Padlock, emergency light. Shoe Backlighter, glue. hindi. Hoy, wag ka na sumagot. Ayan. Pwedeng, Battery, black, pwedeng hindi. pandikit. Pwede siyang pandikit. Pandugtong. Pandugtong, pandikit. Ganun. Nail cutter, silver. Hindi po, Ma'am Aida. Black lighter, hindi po. Flashlight, hindi. Alam nyo, yung isa pang clue, nasaan? May kulay. Nasaan? Nasaan? Si ano, oh. Kilala mo? May joke. Ayan. Ayan. Congratulations kay... Ay, wait lang! Wait lang! Wait! Ay, Meron. congratulations kay Ma'am. Cyrene. Ayan, Cyrene, ayan. Congratulations. Ayan, white thread. Ayan. Pwede siyang pagdugtong. Oo. Ayan. Okay. White thread. Sinulid. Sinulid. Band-aid. Ayan, in English lang niya sinulid. Rugby. Si Ma'am Cyrene Seatriz Ascueta. Yeah. All the way from San Juan. Ayan. Bulkasil ko na. Bulkasil. Ayan, pandikit daw bulkasil. Ayan, pwede. Sirang relasyon. Hoy, may sinasabi si Ayan, so, Wow. syempre partner, hindi kompleto ang Samimagti Distrito kung wala tayong guest. Wow. Diba? Kaya tinatawag natin yung guest natin na very talented. Mga staff dito kasi mga Oo. talented kasi yung mga staff dito Mga... sa ano, Ay! sa Ba't ganon? sa Ba't sinara Kabsat yung Channel. pintuan? Ayan, yung admin ng Kabsat Channel. Ayan, Kabsat admin, si Amigo Haris. Ayan, palakpakan natin si Amigo Haris. Kakanta ng isang kanta para sa ating lahat. Ayan, parang nahihiya siya. Yung isa na lang muna. Yung isa na lang. Ayan na. Oh, yung isa na lang muna nahihiya pa. Hindi maririnig yung boses mo pag nakamask ka. Ayan, tawagin na natin si Amigo Jake. Amigo Sherwin. Ayan. Ayan, siya yung in charge sa ating audio. Ayan, halika na. Wait lang ha. O ano ka, Oo, sige. Ayan, hello po. Kayo po ba yung tumugtog sa birthday party sa Kabangtalan Sinait nung March 19? Ay, oo, kami yun. Ay, wow, hindi ka nag-invite? Kami yun. Kasi Ba't hindi ka nag-invite? libre yun eh. Ha? Libre yun. Hello kay libre? Ma'am Bian Impelido. Hello ma'am, dyan sa taga Sinait ka ma'am? Kay ma'am, sir. Sir Brian. Sir Brian pala. Hello kay Sir Brian. Ayan. Opo, kami po yung tumugtog nung Wow. kailan ba yun? Last 19? week ata. Oh, yes. Okay, tawagin na natin si Amigo Jake. Ang ating audio man. Yes. Halika na, amigo. Ang ating scorer. Yeah.
Ayan yung mga request nyo. Standby muna ha. Standby. Ayan. Hello. Sige, pasok ka muna sa ating Bubble. bubble wrap. Hello! Sige, kanta ka ha. Ako, meron na nandun. Naka-prepare. Parang hindi prepare. Sino ang lyrics, baby? Ay, ba? Oh. Pero yung score, tumutugtog pa yung And once again, kadagiti amin nga. Isa. Papa-shout out. Yung isa pa. Ayan, shout out kanyayo. Siyempre, papa-shout out. Shout out. Nakaroon ko shout out. sa mga Shout out kanyayo. lahat. Yan. Ayan, pa-request po, magazine. Ayan. Itong Alright. song is dedicated to lahat ng mga nagmamahal. Oo. Yeah. Para daw kay Amiga Kay. Na ano. Keyboard. Adda inak na sabat, bumakit ngem na lapsat. Inis makit kinmit mat, nagkibayo to'y kaunggak. Woo! Nuti lang nga, di met paudi. No pamaginawaw, sexy. Agtawen santi 60, luay na pailat makagargari. Bumakit nga agpaiso, napigsa pailat inat bat batung. Akaalino ti patong na makatun nagkinina. Woo! Come on! Agbabaketa, isut kun kunada kaniya. Uray manuy uyawen na kidametrik na, tuy marik na. Agbabaketa, tudno nga agbabaketa. Ida kami namuti ganas, di bakit akainayan na yan. Hi, Julian. Kita, tudno nga agbabaketa. Di da kami namuti ganas, di bakit akainayan na yan. Di pumatol iti bakit, kaskala adat langit. Awan sa pulim ti kinasamit, arakup na kinim na get. Di bakit nasingsingtet, nabangbang luawan mintis, uray no kuri bet-bet, awan sa pulim minakinagaget. Nakilariro ay kunkunada, nga amoy lupati. Di bakit aka nagpaiduma, di ganas na. Ang babaketa, isut kun kunada kaniya. Ururan yawenda, di dametrik na, tuy marik na. Ang babaketa, udno nga agbabaketa. Di da kami namuti ganas, di bakit akain na yan na yan. Agbabaketa, udno nga agbabaketa. Di da kami namuti ganas, di bakit akain na yan na yan. Woo! Shout out sa mga kasama natin. Kay Kuya Makmak. Kuya Mak, saka dito. At sa ating grupo, ang Team Magenta Grace Ilocos. Shout out! Woo! Di pumatol iti bakit, kaskala adat langit. Awan sa pulen ti kinasamkit, arakuk na ken hinagem. Di bakit nasingsingtet, nabangbang luawan mintis. Uray no kuri bet-bet, awan sa pulim minakinagagit. Alright. Nakilariro ay kunkunada, nga amoy lupa di ngut na. Di bakit aka rumansa, nagpaiduma, di ganas na.
Amiga kay, amoy lupa kakano ko nanay tutudo na. Ang babaketa, isungkun ko na da kaniya. Uray manuy uya wenda, di dametrik na, tuy marik na. Ang babaketa, kuno nga ang babaketa, di da kami nahuting ganas, di bakit akain na yan na yan. Di da kami namuti ganas, di bakit kain na yan na yan. Okay, thank you. Next po. Okay, hindi, next na. Yan, thank you so much. Amigo Jake, amigo Sherwin. Ayan. Thank you so much. Thank you. Yeah. I'm back. We're back. Yes. Pa-shoutout naman dyan, mga masisipag kong trabahador. Sa Carlo Quincy, Hollow Blocks, Gravel and Sand, sa Lusong Baklig, Kabugaw, Ilocos Sur, pa-request. Close to you by Carpenters, kana ni Sir J. Carlo Fernandez. Ayun, kanta sana ako ng mga request nila. Ayan, para kay Tintin na nag-request. Nandyan pa ba kayo, Denver? Ayan. Wow, galing naman, Jake. Ko na lang ni Ate Gina. Lunga agbabaketa. Ano ba yan? Ayan, Dejay. Dejay ni Yun. Jake. Ano ba yan? Nagbabakit ka? Totoo ba? Sana. Ewan ko kung December Avenue or Yan, kanta, mamunga mo nung sino tinang kanta. sana. Request nga nila. Yan ba? KKKK. Okay. KKKK. Sumera. Yeah. Ayan, shout out kay partner. Ayan. Kalagiti. Kung na ni Ate Aling, kay anong secret mo nag-diet ka ba? Aba. Haan, auntie, naglaing na mangan. Sinasabi ko sa'yo, tita, Ano? inspired kasi. Inspired kasi, tita. Ayan. Inspired with someone. Naglaing na nga mangan. Naglaing na nga mangan, Ate Ayan. Aling. Kaya ibang-iba yung ano eh. Yung aura Ayan, niya. pumayat si baby girl, sabi ni Zeke Vance Joe. Sino to? Sino kaya to? Ayan, para kila Tintin. Umuwi ng tila bang lahat nagbago na. Nawalan na ng sigla ang iyong mga mata. Ngayon ko lang naramdaman ang lamig ng gabi. Kahit na magdamag na tayo magkatabi. Bakit ka nag-iba? Meron na bang iba? Sana sinabi mo para di na umasamay tayo pa sa uli. Sana sinabi mo hahayaan naman kitang sumaya at umalis. Sana sinabi mo para di na umasamay tayo pa sa uli. Sana sinabi mo hahayaan naman kitang umalis. Binibilang ang hakbang
hanggang wala ka na. Nagbabaka sakaling hilingon ka pa. Hindi na ba mababalik ang mga sandali, mga panahong may lalim pa ang iyong ngiti? Bakit ka nag-iba? Meron na ba iba? Sana sinabi mo para di na umasang man tayo pa sa uli. Sana sinabi mo hahayaan naman kitang sumaya at umalis. Sana sinabi mo para di na umasang man tayo pa sa uli. Sana sinabi mo hahayaan naman kita. Sana sinabi mo para ang mga ayaw mo'y aking iibahin. Di ba sinabi mo basta tayong dalawa'y sasaya ang mundong mapain? Di ba sinabi ko gagawin kong lahat upang tayo pa rin sa huli? Biglang nalaman ko may naghihintay na lang palang bumalik. Sana sinabi mo dahil di ko maisip ano bang nagawa kong mali. Sana sinabi mo para di na umibig ang puso ko muli. Sana sinabi mo para di na umasama tayo pa sa uli. Sana sinabi mo hahayaan naman kita. Sana sinabi mo para di na umasama tayo pa sa uli. Sana sinabi mo. Alright. Yeah. Thank you so much kila Tintin and kila Denver for requesting the song. Sana. Ayan, Boom Boom Yahoo! Man K by Momoland. Ko na ni Pops. Ayan, shout out kay amigo RJ Somera Ascueta dyan sa Kabugaw. Hello! Hello, amigo. Kamusta kay Tita Awa? Yan, takila yan. Yes. Ayan, galing ka Toronto, di ba, baby girl? Kilala mo to? Kabsat? Si, ayan. Ay, oo. Ah, ikaw pala yung baby girl niya. Sino na nga ba yan? Zik Ay, Vance oo. Joe. Kilala ko yan, si Sik. Ansisit? Wow, Oo. coming Hindi. from you, ha? Ay, ikaw nagsabing Sik, ha? Si Sik, sabi ko. Sik. Ay, akala ko ansisit. Vince Joe. Ayan. akala ko ansisit. Oo, ikaw yun. Ikaw yun, Sik. Tayo ka nga. Ansisit, ano ba? Nuno. No, Ansisit yung... Yung maliit. Sige nga, tayo ka nga. Hi, Paps. Ayan, nanonood pa si Paps. Yan. Hi, Paps! Namimiss natin si Paps eh. Oo, Paps. Pawigan ka, Paps. Pahalo-halo ka man, Paps. Halo-halo. May na kami manilabaan nga ron, Paps, kung ni bake mo, lablaba ka kano. Alam mo, kano, laba mo niya orasen, aldawen. Pinagtuturogen. Ayan. Ano pa ba? I'll be man, Kuya Jeff. Kuna na. Ni Angelica Biledo Tabula. Or magpa-games muna tayo, okay? Yes. Pa-games. Sige. Ayan, after the pag-game, did you nag-request ni I'll be? And please share the live stream para po May chance kayo na manalo. Yes, may chance ka na manalo. Ay, nanonood yung kuya ko na pinakagwapo kong kuya. Kasi siya lang yung kuya ko eh. Hi, Kuya Kyle. Eh, Oo. ano lang eh, gusto mo lang, kaya mo lang tidumawa kwarta. Hindi. Hindi, baka siya pa yung bigyan ko. Charot! Charotero. Ayan, hi Kuya. Ayan mo, naka-duty ka. Kuya. Ayan, Hi, kuya. saludo po ako sa mga katulad ng mga frontliners. Hello po.
Ay, hi, Papa Epong. Love you, sabi ni Mark Joven Arista. Yan, Hi. nag-send siya ng 100 stars. Oh, wow. Hindi ba pwedeng, 100 stars. Joven, baby, hindi ba pwedeng 100,000 star na lang? Love you daw. From Hawaii. Si, Wow! Totoo? Joven, yes. Wow! Ayan, aloha. Ayan, Joven, kumusta ka daw, sabi ni Amigo Bob. Ayan, Amigo Ayan. Bob Gilbert Caro. Ayan, hello kayo dyan sa, hello sa kanila dyan sa Waipahu, Hawaii, kina Joven Arista, kina Kuya Benji Arista. Kay Kuya Mark dyan, hello. Hello po. Ayan, mahalo po sa 100 stars. Ayan, sige man ko na ni Manong ko ikakto ka ng kwarta. Nakasanot ta naman. Binubuking mo naman si Kyle ko na ni Auntie Aling. Ni Auntie Aling mangtad di kwartam. Ayan, thank you po sa mga nagsisend ng stars ha. Ayan, keep on sending. Wow. Ayan, pag international na pala tayo. May Yes. mga taga-Canada, from California, from Hawaii, from Japan. Abu Dhabi, from London. Hi, Kuya Glenn! Hello Kuya Glenn Arcano dyan sa London. Yes. Meron ding Japan. Japan. Japangasinan. Oh, Japan Kasinan. Si Amigo, Amigo, anong pangalan mo? Nakalimutan ko. Amigo Kim. Ay, Amigo Kim. Ayan, pumunta Amigo, sila sa oh. Pumunta sila sa gig ko nung Saturday, pero late na sila. Oh, Ayan, punta ulit kayo mamaya ha doon. Pero, si Amigo Alan hindi kasama noon. Nakipag-date daw siya nung Oo. Saturday, kaya wala siya. O, nasa Kabugaw daw. Wow. Ayan, pumunta rin si na Amigo Kim doon sa sa Amian. Nung gig ko rin. Kailan? No? Nung Saturday. Saturday din? Oo. Pero Okay. maaga sila. Siyempre, Oo. Late silang napunta doon sa gig ko. Sa, Yes, thank you so much kay Amigo Kim, kay Mamaya Amigo ha, Jeff. punta kayo. Yung mga may gusto makinig ng chill din, punta kayo sa gig ko mamaya sa Santa Catalina. Oo, sa may Catherine yun, di ba? Oo. Hello kay Sir Pancho. Hi, Sir dyan Pancho! sa- Hello! Ayan, Baka naman may... Catherine Bar and Baka damdama, dati kwa, dati, paltat. Paltat to si dami damdama wen. Yuhu. Gimase. Yan sana all. Sana all paltat. Oo. Hindi, ikaw lang yung paltat. Gusto kong, gusto kong kumain ng paltat, pero ikaw pa. Ala! Joke. Madiantis. Ayan. Ay, oo nga. Ano pala to? Anong laman neto? Ikaw kasi. Parang hindi kilala yung brand neto. Wag na yung brand. Yung, ay makikita dyan. Ha? Yan. Sige, pa-games. Mananalo ng 100 peso Dapat may load. brand din. Hoy, hindi yan kilala. Hindi kilala yung brand na yan. Ay! Ano mo bagti-bagtingon ako makita ka. Ayan. So, what's in the box tayo? Hi, Jepoy! I miss you, best friend. Best friend, may katoy Hi, Lijay. Hello, Lijay. Lijay, apewang ka. La. Ha? Ha? Apewang ka, Lijay, ha? Ayan. So, ayan, what's in the box? What's in the box? Pugtuan nyo hapo, no, anyati. Adi jo uneg ti box. na deto'y box. Okay. 100 peso clue. load. Bigay tayo ng clue. Yan Medyo na- mabigat. Dapat get the sharer badge Yes, nyo. sharer badge. I-share you dito yung live stream tap no mga back kayo. Iron Vivo Y30. Hindi. Oh, Y9 Prime yan. Oo. Ito, box ng ano ko. Mm. Y9 Prime. Ayan, clue daw. Ayan, mabigat. May pares to, may pair. Mabigat siya eh. Pero, yun lang. Oo, hindi to magagamit kung wala yung pair. Yes. Hello kay amigo Yung Gerald. pair niya is, naku, gusto kong manabunot. Wait lang, pwede bang i-post nyo yung live streaming natin? Mabigat, ikaw yan, amiga.
Pungguseng kansan eh. Tao kararot mo ah. Nasa selda ako, Kay. Oh, bakit? Bakit kaya? Ba't ka nakaselda? Ano? Agad-agad. Ang bilis nyo naman. Oh, parang alam niya lahat ng mga gamit. Next Sabado, magdadala ako ng gamit, ha? Ha? Dadalhin ko yung parador ko sa bahay. And congratulations kay Pel Tabangin Colomna. Nahulaan niya agad? Oo nga, nahulaan niya Isang agad. clue pa lang. Padlock. Ay, hindi pala. Joke. Oo, padlock. Ay, hindi. Ano to? Kilala mo. Ayan. Ang dami. Okay, congratulations kay Pel Tabangin Columna. Ang galing nga. Mag-record tayo. Hoy, may CCTV tayo doon, no? Ay, oo. Hindi daw yan gumagana. Ay, ano yan? Props lang. Oo, props lang yan. Grabe naman. Wow, congratulations kay Pel. Nalo siya ng 100 star. Ay, 100 pesos. 100 peso load. 100 star. Thank you sa nagbigay ng 100 stars. Si Lijay daw nasa Zelda daw. Oo nga daw Saan eh. Zelda? Sa puso mo? Joke. Sa puso ni ano. Sa puso ni Lijay. And once again, congratulations kay Pel Tabangin. Ayan, tawag. Siguro ready na siya. Ang ating admin. Yes. Ready ka na ba, amigo? Samahan natin dito. Ready ka na, amigo? Isang song lang. Halika na. Ayan, amigo. Ayan, ha? tawagin na natin ang ating admin. Yes. Ang mga Wow, talented. nahihiya pa siya. Gustong-gusto rin naman. Hindi, ikaw naman. Alam ko yung feeling na yan. Ayan, ang napakagwapo naming admin ng Kabsa Channel. May susi ka dito. Nilock ko na. Wala ding silbi. Wala din namang lalakan kasi walang ano. Ayan, nagre-ready pa siya. Oo, ikaw naman. Ay, mukhang kailangan ko na naman magpakulay ng buhok. Yes. Oo. Nawawala na yung purple sa buhok ko. Sabi ni Mark, kasama natin, Jan Tagorda Alconis, adda ak tuk-tuk tipugun bu. Agloto nak tabako. Tipugon ni Peke, di nakabarbarat tanser. Maling takan. Ayan, nagage lang kami noonay ni Mark nga kuha ag trabaho. Ayan, da ka no ti tuk-tuk pugon. Apay, adupay laang tigatodan nyo, sir. Adupay tilotwen nyo nga tabako. Ayan. Umaya makipaggatod. No, papatudok kayo, agtudok ti tabako. Iso, ay banda. Ayan, shout out kay Mark. Nga mang shashat di tatok-tuk ti Pugon. Hindi, joke. Okay, tawagin na natin ang ating admin, si Amigo Harris. Halika na. Ayan. Wow, ang tangkad. Tayo ka nga, amigo. Tayo ka. Wow, wow. Uy, mahulog ka dyan, ha? Yeah. Ay, sige. Wait lang, ha? Punta ako sa kabila. Interview daw. Hello? Interviewin daw. Sino ka? Sino ka? Ano naman yung nararamdaman mo ngayon, amigo? Ano? Okay ka lang ba? Huminga ka ng malalim. Huwag kang kabahan. Hindi ka naman kakainin ni Direk eh.
Shoutout sa, shoutout kay Katnix Nicole na asawa ko na nanonood ngayon. Wow! Sana all supportive. Wow, nagkataon talaga. Umupo siya dito tapos ngayon lang nag-comment si Ate Kat. Wow. OMG sabi niya. Ate, share mo nga. Share mo nga. Share mo yung natin, live streaming natin. Sige, anong kakantahin mo, amigo? Kakantayin ko yung Ano? kantang, Ano? basta. Sige, kanta ka na. Basta. Isasama na lang kita dito para hindi ka mahiya, okay? Huwag kang mahiya, walang hiya ka. Lolo. Oo, 3 bucket daw. Para sa ito. Dating table number 3. Umiiyak ka na naman. Langya talaga, wala ka bang ibang alam? Yeah. Namumugdong mga mata. Yeah. Hi, Jepoy! Miss you, best friend. Kailan pa ba kaya ikaw magsasawa sa problema na iyong pinapasan? Hatin sa'yo ng boyfriend mong hindi mo maintindihan. May kwento kang pandrama na naman. Parang pang TV na walang katapusan. Hanggang kailan ka ba ganyan? Hindi mo ba alam na walang pupuntahan ang pagtiyaga mo dyan sa boyfriend mong tanga? Ah? Na wala nang ginawa kundi ang baluain ka sa libo-libong pagkakataon na tayo'y nagkasama. Iilang ulit pa lang kitang nakitang masaya. Naiinis akong isipin na ginaganyan-ganyan. Siguro ay hindi niya lang alam ang iyong tunay na halaga. Wow! Very supportive talaga si Amiga Katniss. Wow! Peace na bakit? Oh, ha? Oh, ha? Hindi na dapat pag-usapan pa. Oh, ha? Napapagod na rin ako sa aking kasalita. Hindi ka rin naman nakikinig. Kahit sobrang pagod na ang aking bibig sa mga payo kong di mo pinapansin. Akala mo'y nakikinig, di rin naman tatanggapin. Ayoko nang isipin pa. Di ko alam ba't di mo iwanan siya. Ang dami-dami naman diyang iba. Kang wala ka nang makita na lalaki na magmamahal sa'yo. Huwag kang kabahan. At hindi niya sasayangin ang pag-ibig mo. Pagkakataon na tayo'y nagkasama, iilang ulit pa lang kitang nakitang masaya. Naiinis akong isipin na ginaganyan-ganyan. Siguro ay hindi niya lang alam ang iyong tunay na halaga.
Okay, si Sir Amigo Bob Sunod nakakanta, please. Sabi ni Ate Gina. Nagpa-practice siya kanina. Minsan hindi ko maintindihan. Parang ang buhay natin ay napagtritripan. Medyo malabo yata ang mundo. Binabasura ng iba ang siyang pinapangarap ko. Sa libo-libong pagkakataon na tayo'y nagkasama, ilang ulit pa lang kitang nakitang masaya. Naiinis akong isipin na ginaganyan kanya. Siguro ay hindi niya lang alam ang iyong tunay na halaga. Yeah. Thank you. Ayun na yon. Ay, magpalaro. Okay, name that tune? Name that tune. Ayan. Tanggapin mo na yung offer ko sa hair mo, Kay. Aanihin mo nga. Ayoko. Kung kukulayan mo lang, okay. Pero pag kung ire-reband mo, ayaw. Ayan. May i-recommend ako na pwede mong, i-reband ang buhok ito. Yung kasama ko. I-reband mo tong buhok niya. Oo, free. Kahit free. Hindi, sabi niya free daw. Free daw. Basta, i-reband daw yung buhok ko, pero ayaw ko. Dito ka muna, amigo. What's in the box or name that tune? What's in the box? Ano yan? It's in the box. Ano yan, amigo? Patingin. Ano yan? Ay, makikita doon. Okay. Ayan, mamaya iuwi ko to, Okay. Oh, isa pa. Pa-shoutout daw. May nagpapa-shoutout. Yung baka kilala mo to, amigo. Ayan, Shout out Mark Jason Domingo Vlog. Hello, tol. shoutout. Ayan, mananalo siya ng, mananalong 100 pesos. 100 peso load. Okay, magbigay na tayo ng clue, amigo. Magbigay tayo ng clue. Ano kaya? Ano ba? Magandang clue. Ito ay kinakain ng mga nagda-diet. Oo, nagda-diet. Pero hindi ko sinabi na katulad ko, kasi hindi naman kasi ako nagda-diet talaga. Anong iyo? Shout out uli sa'yo, Katnix Nicole. Wow. Sabado. Wow. Sabay kagat labi. Oh, wow. Namiss mo na siya agad. Hindi naman umiga. Wow. Super miss lang. Ano to? May brand dito ha. Dapat may brand. Tapos, Ooh. may klase kasi to. May klase. Iba-ibang klase. Chia seeds, hindi. Skyflakes, hindi. May nakapagsabi na pero may ano to. Wala pa. May flavor. Ayan, dapat brand at saka flavor. May flavor dapat May flavor siya dito. Oo. Okay, may flavor to eh. May nakapagsabi na, pero dapat may flavor ha. Pwede naman kayong mag-search sa Google. Ayan. With raisins, hindi. Ayan. Mag-Google kayo. Di ba mautak kayo? Dapat Quaker oatmeal. Oo, ganun yon. Pero may flavor. Una-unahan na lang ha.
Quaker Oats ito. Pero, dapat may flavor. And dapat may share badge tayo ha. Quaker Oats banana. Hindi. Pa-shout out po si Pareng Siloy. Sabi ni Mark Ariel Lianes. Ayan, shout out po sa inyo. Ayan, mag-search kayo sa Google. Medyo mahirap to. Pahirapan din naman natin sila. Quaker Oats original, hindi. Ay, 200 na. Galingan nyo kasi 200 peso load na po ito, guys. Quaker Oat with change oil. Ikaw talaga, ha? Talaga, punggusin ka damdama. Joke lang. Hindi pa ako nananakit. Nangangagat lang. Ano pa? Quaker Oats with milk. Chocolate milk, hindi. Strawberry, mali. Choco, hindi. Original with milk, hindi. Caramel, hindi. Ano ba? Cinnamon. Wow. Apple and cinnamon. Wow. Quaker Oats milk chocolate. Oo. Hindi, nakikipag-ano naman, pero mahina lang yung boses niya. Quaker Oatmeal Classic. Hindi. Oatmeal Caramel. Hindi. Banana and roasted almond. Wrong. Ayan, magbasa ka naman. Coconut and honey. Hindi. Triple berry. Magsalita ka din naman. Mapapagalitan ako dito. Quaker Oats honey, mali. Quaker Oats. and Peaches and mali. cream. Hindi. Nasa Google to. Try ko nga i-Google. Wait lang ha. Try ko nga i-Google. Kung meron ba talaga. Baka local to. Char. Wow. Galing daw sa London. Sana all London. Shout out pala sa family Leolicchio sa San Pedro Norte, Bigan City. Tsaka family, shout out din sa Ay, meron. Totoo. family Sarao sa Totoo siya. Santa. Meron siya. Meron talaga. Nasa Google yan. Ayan. Quaker Oats, walnut, date, and raisins. Hindi po. Quaker Wildberry Medley. Hindi. Ito po, ano ba to? Quaker Oats, so simple, Karab. May flavor to. Yung flavor niya is parang gustong-gusto ng lahat kasi nakakayaman tignan yung color. Quaker Oats, granola, mali pa rin. Nakakayaman tignan. Alam mo yon? Pag sa motor. Oo. Tama lang gamin, agong mo makangig, amigo. Wala pa. Ayan, Quaker Oats caldo. Hindi. Di Tamaki. Ayan, malapit na. Huwag ka lang magsagot-sagot dyan. Malapit na. May nagsabi na dyan, pero malapit na. Hindi pa yun. Ayan, Quaker Oats. Quaker Instant Oatmeal Dinosaur Eggs. Ma'am Angelica, ha? Ma'am Catalina pala yun. Ha? Lay 23, Quaker Oats, banana and strawberry, mali pa rin. Oo. Quaker Oatmeal, maple, and brown sugar. Hindi. Ay, wala siyang sharer badge. Oh my God. Wala siyang sharer badge. Huwag natin sabihin, ha? Share mo kasi. Hindi. Bago ka mag-comment. Ay! Malapit na. Dapat may share badge po tayo. Mag-share po tayo para qualified po tayo sa ating pag-games and para may chance po tayong manalo. Ayan, Quaker Big Pot. Hindi. Ay, may nanalo na. Si Pop. Ayan, may nanalo na. Si Pops. Si Pops. Oo. Congratulations kay Ripple Alviar Tenorio.
Eh, nanalo ka na. Kano ulit to? 200 peso load. Congratulations. Hoy! Hoy! Hoy, kudwata. Pagid 100. Hoy, Paps. Paps, Paps. Ika, Paps. Hana pa'y tinangdanan, linukata di vape mo. Paps, mo tinangdanan, Paps, Ano pa ba? Ayan, pero congratulations kay Paps. Ayan, isa pang kanta, then matatapos na. Yung peligro mo. Sabi mo, isa lang, amigo. Dalawa. Narinig ko dalawa. Dalawa? Oo, sila na rin yung pipili ng kanta mo. Ay, si amigo Jake pa nagsabi, amiga. Oo. Hindi, may isa pang kakanta. Ay, dalawa pala. Ilang oras pa ba tayo? Okay. Matagal pa. Ano daw ba yan? Most requested. Ano daw po ba yan? Ah, Ay, para sa'yo yan, amigo. grabe. Ayan, hindi natin pinakita golden syrup. Golden syrup po ito Quaker Oats golden syrup. Galing sa Canada. Ay, sa London pala. Thank you kay Kuya Para po sa Glenn. lahat na binaliwala. Ikaw na bala Ha? ang may... Dami ng minamahal ko. Ayun, Hindi, pakitanggal po yung ads sa Sabi baba. na Hindi lang namin mabasa. na huwag nang mag-alala at okay lang ako. Sabi nga ng iba, kung talagang mahal mo siya, hayaan mo. Hayaan mo na mamaalam. Hayaan mo na lumisan. Kaya dumiling ako kay Bathala na sana ay hindi na siya luluha pa. Na sana ay hindi na siya mag-isa. Na sana lang ingatan mo siya. Binaliwala niya ako dahil sa'yo. Nawala na ng saysayang pagmamahal. Na kahit tagal ko ring binubuo. Na kahit tagal ko ring hindi sinuko. Binaliwala niya ako dahil sa'yo. Dahil sa'yo. Ito nang huling awit na kanyang maririnig. Direk? Ito nang huling tingin na dati siyang kinikilig. Ito nang huling araw ng mga yakap ko talik. Ito na. Ito na. Sabi nga ng iba, Wow! kung talagang mahal mo siya, ay hayaan mo. Hayaan mo na mamaalam. Hayaan mo na lumisan. Oh, ingatan mo siya. Binaliwala niya ako dahil sa'yo. Nawala na ng saysayang pagmamahal. Na kahit tagal ko ring binubuo. Kahit tagal ko ring hindi sinugo. Binaliwala niya
di mi makita. Huling awit. Na iyong maririnig. Ito na ang huling tingin na dati kang kinikilig. Ito na ang huling araw ng mga yakap ko't halik. Ito na, ito na, ingatan mo siya. Wow, Alan. Alan, hello kay Amigo Herms. Hello. Isang tagay pa, kulang pa. Sabi, ayan, kay Amigo Herms, magpadala ka ng pantagay namin. Magpadala ka naman ng pantagay namin, amigo. Ayan, di ka lamay ayon. Kunana ni Eka Faye. Kunana ken ni Amiga Catnix. Wah! Kunana namin. Thank you so much. Thank you so much, Amigo Harris. Oh, yan, tagay tayo. Ayan, tagay tayo. pare. Kay Amigo Herms, magpadala ka ng pang-shot namin, ha? Bro, dalawang bucket, pare, dalawa. Oo, pang dalawang bakit lang. Ganun. Yan, thank you kay Amigo. Ayan yung Amigo mga Harris. Amigo Harris. Yan yung mga talented na staff natin dito Yes. sa Kabsa Channel. Si Direk daw, gusto nilang Oo. kumanta si Direk. Ayan, watching. Sabi ni Tita Beth. Ayan, nanonood si Mother Dear. Hi, Mang. Ayan, Ayan. hi Tita. Hello Hi, po. Mang. Diyan sa bahay, sa Manangat. Hello. Ayan, medyo may partner DJ, Kwame DJ, hindi pag na-unmute Giant. Well, Maya puti. ano na natapok yan? Dapat lang ba sit? Natapay lang. Win. Di kami pala ang karat pandan ang Win, magna. ah. Sinatapok pa lang ni Jai. Yan. Ayan, paisan naman Amigo Direk. Amigo Direk daw! Amigo Direct. Oo. Bibigyan tayo ng 5,000 star. Pa, Oo. ano? Amigo Direk isang kanta daw, tapos magbibigay daw si Amigo Herms Oo. ng pang-shot natin. Pang-tagay, ganon. Ano pa? Ayan, shout out po kay Mayora, sabi ni Jessica Chan Bosque. Ayan, hello Mayora, Jamie. Si Ate Jamie. Oo, si Mayora. Hi, Ate Jamie. Ay, ba't wala si Ate Jamie ngayon? Ha? Wala si Ate Jamie. Nandun sa ano, Saan? naglalaba. Ay, wow. Siya naman yung naglalaba. Okay. Oo, nandito ako eh. Kaya, Wow. Pag wala Sobra. siya, ikaw yung tagalaba. win. No, Canadian ka, no? Ha? Canadian ka, di ba? Ano yung Canadian? Maglaba Canadian. Magluto Canadian. Ayun. Maglinis Canadian. Ganon yung sinasabi niya sa'yo. Ganon. Win. Ngam nawa na, so na pa ilang timang saob, no? Lalo na dana dito yung program tati Kabsa Wow. Channel. Ayan, pa-request po ng Moonlight. Thank you. Anong Moonlight yan? Eto siguro yung Moonlight. Yan ang Moonlight. Sunlight pa lang po kasi. Tanghaling tapat Sunlight, po. Starlight. Sunlight pa lang po. Starlight. Oo, ayan. It reminds me of ML. Ayan, Ayan. panay yung tao ni Tatakpan Amigo ko, ha? Herms. Ayan. Kasi baka ano, baka masisirap kayo kakabsal yung kaluban. masirap ni Amiga Phil. Pero, ayan, tagitek papaapal ni Jay likod ng mga antihalo-halo. Irikap yung umamit at amnan na nga umapal. Papaapalan da, met. Summer rin, Crazy partner. ka, tatay ka pa lang, Basta, Papaapalan da dito. basta nukaan kaya nagpa-udi. Ay, pero muna ka nga talaga. Ayan, summer man in partner. So nga aduman tiyag kakaywara Yes. ditang hindi yan, pampalamiis. Pampalamiis ti ulo. Ayan, hello po kay Sir Benedict Savellano na Hello, nanonood. sir. Hello, Sir Benedict. Kumusta po, sir? Wow. Ayan, of course, shout out ko yung mga staff natin dyan sa Kabugaw, doon sa office ni Kong. Office ni Congressman TV Savellano. Ayan. Yung mga nagiti napaparagsit nga staff na dita. Gusto na niya na paragsik. Kajay. Kajay. Ayan, sina Ma'am Donna, ni Ma'am Alda Alegre. Ano pa ba yan? Sina Sir Erwin,
Sino pa ba? Sina Lerma, sina... Yes. Si Kuya Cons Allen. Yeah. Tamang pa nga nagbuya. Dito ti ka paparagsitan. When nagti-TikTok na pa yung nakita yung story lang, nag-TikTok na. Katulad ni Boss DJ. Ayan, shout out kay Boss DJ dyan. Hello, shout out po sa inyo. Shout out kay ni Press John Berdert. Ano? John Berdert? John Berdert. Tol. Nakatado, mati bumbunyag yung anak. Ano? Hindi ka, Bert, tata, Berdert. Hi kay Press, amigo, Bert. John Burger. Tolyo. Berdert. Ayan, nagpa-burger. Nagpa-burger nga misuna din na minsan. Na amigo John Burger Tolyo. Madimanin. Hello, Press. Madimanin. Madiman yung parubuan ni Press. Amigo John Berdert. Amigo John Berdert Tolyo. Berdert. Tama pa yung awan ka nila ang amigo Alan Adedtoy. And, yung may agawalan eh. Ayan, don't know what to say ko na ni amigo Herms. Pa-play please ko na. Lakantain ta, parati 5,000. 5,000 stars. Para kay ni amigo Herms. I have loved you only in my mind. Wow. But I know that there will come a time to feel this feeling I have inside. I'm hopeless romantic is what they say. Falling out of love just like a play. Memorizing each line, still don't know what to say. What to say? Don't know what to do whenever you want it. Don't know what to say. My heart is floating in tears. When you pass by, I could fly. Every minute, every second of the day, dream of you in the most special way. You're beside me all the time. All the time. I have loved you and I'll always will. Call it crazy, but I know that someday you'll feel this feeling I have inside. I'm a hopeless romantic, I know I am. Memorize all the lines, and here I am, struggling for words, still don't know what to say. What to say? Don't know what to do whenever you want it. Don't know what to say. My heart is floating in tears. When you pass by, I could fly. Every minute, every second of the day, dream of you in the most special way. You're beside me all the time. All the time. All the time. All the time. Thank you so much para kay ni amigo Herms. Yes! Ayan. And hi kay Manong Arvin Obrero. Hello, Manong. Hello, bro Arvin Obrero dyan sa Son for Ayan. Bantay. Yes. Happy watching. Mabalin a guesting to dita kab sa channel, haha. When amigo Herms, mabalin. Ayan, I love you all, guys. Thank you, sir. Yan, thank you, Mr. Scorer. Yeah. Pag-games pa tayo. Yan, dito lang kami mangmangan to Bram. Supay, sana all nanganin. Siya gaminhaan pa. Sada pa'y napapaapalang na dito kakadot to. Ayan. Okay. Pa-games. May naka-ready ba tayong ano? Name that tune?
Mr. Scorer, may name that tune ba tayo? Wala. That yun ba? Ah. Ayun, wait lang. Kunin lang natin yung phone na isa. Ayun. Ayun yung mga gustong sumali, dapat may zero badge po tayo, ha? And so, may gusto rin pong mag-send ng stars, tumatanggap po kami. Thank you so much din po sa mga nag-send na. And thank you din po in advance sa mga magsisend pa lang. Katulad ni Amigo Herms, magsisend yan mamaya. Hintayin natin. Ayun, pa-shoutout. Pa-shoutout kayo, nag-comment kayo, kakabsat. Umaykan up, Amigo Birdert. Birdert? Oo. Amigo Birdert, umaykan to yan. Nya ba tipa ano ta partner? Sige siya man nagkita, kuya. Where is the YouTube? Ay, pa-shoutout amiga ko na ni Amigo Ariel. Hello, Amigo Ariel. Yan, shout out kanya yung amin dito tangag buy-buya pay. Ayan. Ayan, once again, name that tune. Pugtuan nyo, nunya dito yung nga. Nunya dito yung nga. Kanta. Okay. Kahit ano. Ayan, nagpapugtuta ti kanta. Of course, mga bakti 100 peso load. Yan, amiga, ti ko. Ti pa name that tune mo. Ayan. Yeah, once again, katagiti awan pa ti share your badge na i-share you dito yung live stream tayo at kakabsat. Tap no maka. Ayan, tap no. Dati chance yung mga back. Dito yung dagiti pa games tayo. Ayan, anya detoy. Ayan. Mag-beat lang, amiga, ha? Anya detoy nga kanta. Ay, medyo malabo. Ayan, sabali natin tatlo yung nakikita. New Nestle Ayan, Fortified. wait lang. Ayan. Ayan, sige partner, ha? Data. Nag-isumutin. Ayan, nalaka lang dito. Oh, dana nga bakin. Ayan, dapat may ano to dapat may artist. Dapat may artist ito Dapat kumpleto yung... Yung original na artist. Kasi marami nang nag-revive neto Oo, yung original. Okay? Original. Yung original. Dapat kompleto, ha? Kompletong-kompleto yung pangalan. Kasi medyo mahaba yung pangalan nito, eh. Ay, may nanalo na. Ayan, may nanalo na si... Monica Vallejo. Ayan. Ayan. Ayan, ipagpatawad mo by VSTN Company.
Ayan, congratulations kay Ma'am Monica Vallejo. Ha? Ayan, yung production natin medyo daw. Ipagpatawad mo VSC company kasi yung sinabi ni Dapat Ma'am kompleto pala. Dapat Okay. kompleto, di ba? So, ang nanalo ay... Ayan, Siya nanalo. rin. Siya rin ang nanalo. Walang share badge. Ayan, Siya rin. Si Ma'am Monica din. yes. Kasi wala pang... Si Kuya Arvin sana kasi Walang wala pa siyang sharer share badge. I-share mo dito bro Arvin, tap no mga baka. Yeah. I-share mo dito. Congratulations kay Ma'am Monica Vallejo, VS10 Company. Yes, once again sa lahat po ng mga sumasali sa amin, i-share na po natin yung Yes. mga Share, live share. stream. Kasi kung wala tayong sharer badge, hindi po tayo mananalo. So, dapat meron tayong sharer badge. Yeah. Yan, Okay. paano ba magkaroon ng sharer badge, partner? Dapat i-share natin yung live streaming natin. Ay may makikita, pag nanonood kayo ngayon sa live streaming natin, may makikita kayong may arrow and then share. Yun, pindot nyo lang and then write post and then post. Yun. Yes. I-share lang natin dun sa... Wall natin. Dapat naka-public po tayo para makita po yung share badge. Yes. Yes. Ayan, sayang kay Leonard. Leonard, bawi ka ulit. Mamaya, may pag-games pa tayo. Bawi si Leonard. Oo, si Leonard. Si Ayan. Leonard. Leonard, idagasan na kaming tumandam-tamatikwan. Kape. Dati Pares. Ay, wow. Ay, naglalako dati Pares si Naglalako Santa Catalina. Dito nga parte tayo tanto mo nagpa-share, GNT, partner. ayan, Seawall. Mm. Yeah, GNT Kitty bye-bye. May kami to pa-share, bro Leonard, with, Yes. with discount data. Ayan, sobrang sulit na sulit yung pambabayad nyo sa Pares nila. Namdama, Jay, kami, Catherine's, Paps. Jay, mangitagas kanto, Pares. Kaya Mamis Mineta, Pares, Mon, Shout Paps. out kay ni... Ano? Kay Sir Leonard. Eric, ayan, parang lately yata si Sir Eric na nanood ngayon. yes. Hello, Sir Eric Kay Reintegrado. Sir Eric. May mga request pa dito kanina eh. Your Love. Oo, may Your Love kanina dito. Si Jam natin, si President Bernard yata ang nag-request nun, yung Your Love. President Burger. Oo, pa-request amigo, amiga, Your Love. O, diba? President Bernard. When matik bugkawang kantuman di jay Catherine Sen. When binugkawang ka pa di Paps. Para kay Press. You're the one that never lets me sleep. From my mind down to my soul, you touch my lips. You're the one that I can't wait to see. With you here by my side, I'm in ecstasy. Hi, Ate Marnelli. Tabag. I'm all alone without you. My days are dark without a glimpse of you. And now that you came into my life, I feel complete. Shout out Idol Bong. Flowers bloom, the morning shines, and I can't see. Your love is like the sun that lights up my whole world. I feel the warmth inside. Your love is like the river that flows down from my veins. I feel the chill
time I hear our music play, reminds me of the things that we've been through. In my mind, I can't believe it's true, but in my heart, the reality is you. I'm all alone without you. The days are dark without a glimpse of you. Now that you came into my life, I feel complete. The flowers bloom, the morning shines, and I can see your love is like the sun that lights up my whole world. I feel the warmth inside. Your love is like the river that flows out through my veins. I feel the chill inside. Ayan, shout out sa bibi ko na si John Andrew. Hello, shout out sa iyo. Hello, baby. Ayan, walang kupas, ma'am. Sobrang galing, sabi ni Sir Eric. Your love is like the sun that lights up my whole world. I feel the warmth inside. Your love is like the river that flows out through my veins. I feel the chill inside. Your love is like the sun that lights up my whole world. I feel the warmth inside. Your love is like the river that flows out through my veins. I feel the chill inside. Your love, won't you give me your love tonight? Your love inside. Thank you so much. Alright. And kantahin tamitin, partner, did you request ni Pel kanina? Pel Yes, Tabangin. okay. Ayan, pa-shout out po kay Pete Amelia Reintegrado Ligaya and Pete Jeffrey Cadellano Reintegrado. Thanks po. Sabi ni Sir Eric Urbano Reintegrado. Ayan. Hello kay Jessica na nag-birthday pala nung 24. Hi, Ipag. Ayan, si Sino? Jessica. Chan Boss, kay Ah. kapatid ni Jamie. Wow! Ay! Happy Wow! birthday! Ayan, happy birthday. Belated happy birthday. Ayan. Happy birthday po kay Ate Jessica. Yan, para sa nag-request. Para kay Pel. Strength in your eyes, the color of them wonderful story still in my brain. Wow! Nag-smoke. An emerge from Mount trust towards the sky, never revealing the depth. Tell me that we belong together, treasured up with the trappings of love. I'll be captivated, hang from your lips instead of the gallows, the heartache that hang from above. I'll be
Play safe itong kasama ko. than the older. I'll be the greatest fan of your love. Sobrang safe naman nung mga notes mo. Yan yung mga sinasabi nilang style. Wow! Rain falls angry on the tin roof as we lie awake in my bed. You're my survivor, you're my living truth. Our love is alive, not dead. And tell me that we belong together. Dress it up with the trappings of love. I'll be captivated. I'll hang from your lips. Stand out the gallows, heartache that hang from above. And I'll be your crying shoulder. I'll be without suicide. And I'll be better when I'm older. And I'll be greatest fan of your life. Ganda naman ang style mo. And I dropped down, I burned out, thought my way back from the dead. Tune in, turn on, remember the things that you've said. Ganda lang style mo talaga. Hindi ko kasi. And I'll be Oh. your crying shoulder. And I'll be love suicide. And I'll be better when I'm older. I'll be the greatest fan of your love. I'll be shoulder. I'll be love suicide. And I'll be better when I'm older. And I'll be the greatest fan of your life. Wow. Ayan. Thank you so much kay Ma'am Angelica. Fan of your life. Greatest fan of your life. Ayan, Thank you so pa-shout out much. po. Watching here at Honolulu, Hawaii. Sabi ni Wow. Sir Eddie Boy Carmelo. Ayan. Hello Pearly po. shell Ayan. Thank you po. Mahalo. Sabi niya. Thank you. And from the ocean. Ayan. Ayan. Shout out kay Shining Sir in the na taga Hawaii. ayan. Shining in Shout the out sun. po. Ayan. Hello po. Kaila, yung mga barkada ko sa, ano ba tawag doon? Sa Lahaina. Ayan. Hello po. Yung mga taga-Hawaii na friends namin. Hello. Ayan, hello Sir Eddie Boy. Ayan, pengi naman po ng star, Sir. Ayan. Kahit Star Holiday Celebration 10 sabi million niya sa star ano niya. lang. Ayan. Mag-send pa kayo. Ayan. So, may gusto mag-send dyan. Mag-send pa kayo. And magpapa-last game na tayo. Ay, ano to? Nakikita ba? Yan. Hindi. Hirap naman yan. And shout out po ulit kila Sir Eddie Boy Carmelo from Honolulu, Hawaii. Yan, thank you sir so much. Hawaii. Ayan, magpapagames tayo last game. May mananalo ng... Magkano po, direct? 100 peso load. Hello kay Ma'am Angelica Bilyado Tabula. Ayan, okay. Magbigay tayo ng clue. Clue. Ito ay kagamitan ng lalaki. Pwede rin pa babae? Pwede rin kung gusto nila yung strong. Pero kagamitan ng lalaki to. Dapat ano to may brand at kung anong klase.
Okay? Ano na natin to noon? Ano ba tawag? Pinahulaan na natin to noon, pero yung box lang, hindi yung laman. 'Di ba? Signature data to. Oo, signatured. Ay, makikita na. Okay. Ayan, perfume. Ayan. Pwede. Inango-ango ko pa eh. So ang amudan. Tingnan mo yung inangot mo. Ayan. Ayan. Wow. Ay, nandyan na naman yung merienda. Hindi pa ako nagla-lunch. Ayan, maawa naman kayo sa akin. Ayan, diet ka, partner. Hindi pa nga ako nagbe-breakfast eh. Dumiretso ako dito. Ayan, anong sabi ni Ma'am Catalina Lopez, perfume daw. Anong perfume Wow, to? Gucci cologne. Wow, pang mayaman naman yan, Ma'am Grace. Ayan. Roll on, hindi. Perfume po ito. Yes, perfume. Pero anong klaseng perfume to? Maraming brand dito. Tapos may signature siya. Okay? Pinaano na namin to noon. Ayan, Sure Yes. Bench. Sure Blue Bench. Hindi. Malapit na. May ano to Huwag eh. na natin tagalan to kasi nawawalan na tayo nauubusan na tayo ng May oras. sinasabi siyang artista. Oo. Gillette, sabi niya hindi. PH Care Feminine Wash. Panglalaki po yon Sir Ariel Aiko. Panglalaki. Nagpo-feminine wash din ba kayo? Na-try mo na? Feminine nga eh. Pero na-try mo na ba? Ay, hindi pa. Ay, hindi pa. Oo. Shampoo lang. Shampoo lang try ko. Shampoo pero wala kang sinashampuhan. Meron. Ito Saan? naman. Sa baba? Hindi, kahit na wala kang buhok. diba, kahit na wala kang buhok, kailangan mo rin talaga mag-shampoo. Ay, totoo. Oo, para naman maging Para more fresh. chances of Oh, magtubo. more chances of magtubo. Nagkaka-dengrab din kami mga kalbo. Ay, totoo ba? Oo, Kakabalakubak din. Oo, Patingin nga, baka may kuto ka pa. nagkakakuto din. May kuto, oh! Ang laki. Wow. Marc Jacobs perfume. Wow! Marc Jacobs. Wow. Hindi po siya international ba yan? Oo, international to. Okay. Ikaw naman? Calvin Klein perfume, hindi. Wow. Local daw, international naman to. May nanalo na. Oh my gosh, ang galing. Kasi lagi siyang Nanonood. Top fan kaya po alam siya. niya. Ayun, congratulations po kay Ma'am Amelia Reintegrado Ligaya. Yan, bench siya, Ayan. bench. Ayan, nanalo po siya ng 100 peso load. Ayan, Bench perfume Guts. Ayan, Gutierrez. Parang yung perfume ni Richard Gutierrez yata yan. Diba? Signature niya. Paamoy ako. Paamoy naman ako. Hindi yung kilikili mo, maasim yan eh. Maasim yan. O hindi, hindi maasim yung Ay, kilikili wow, ko. ang bango. Mabaho, Grabe. pero hindi siya maasim. Hindi, joke. Ayan. Pwede siya pang babae. Hindi siya masyadong, matapang yung amoy. Versace perfume. Ayan. Pero congratulations po kay Ma'am Amelia Reintegrado Ligaya. Nanalo po kayo ng 100 peso load. Mga ilang oras pa kaya tayo? And Yan, 5 minutes. So, maglalasong na po kami. Pete Agudwata, sabi ni Sir Eric Urbano Reintegrado. Wow. Good luck kay kano, madam, ken ni Pete mo. Anong lasong natin? Yan, yung mga gusto mag-request dyan. Gusto yung Last song mag-request ang namin. last song namin. Oo, baka naman, Baka lang naman. Abe body perfume daw. Yung mga may request dyan, mag-request na po tayo. Last chance na po natin. And see you on next Saturday. Next Saturday. Every Saturday po tayo dito sa, dito sa, Kabsa Channel, sa Miweng, Iti Distrito. So, maglalasong na po kami. Okay, sarap sa ilalim ng kaluwag.
Kapag kapiling kang tumitik sa kawalan, saksi ang buwan at bituin sa pagmamahalan nating dalawa, nating dalawa. Tanaw pa rin kita, sinta. Kay layo may nagniningning, mistulak ang tala. Sa tuwing nakakasama ka, lumiliwanag ang daan sa kislap ng iyong mga mata. Pag ikaw ang kasabay, puso'y napapalagay. Gabi tumatamis tuwing hawak ko ang iyong kamay. O kay sarap sa ilalim ng kaluwagan, kapag kapiling kang tumitik sa kawalan, saksi ang buwan at bituin sa pagmamahalan nating dalawa, nating dalawa. Simoy ng hangin na kay lamig sa katawan, daig pa rin ang liyab na aking nararamdaman. Sa tuwing tayo'y magkaibang mundo, sang tingin ko lang sa buwan, napalapit na rin sa iyo. Langit ay nakangiti, nag-aabang sa sandali. Buong paligid ay nasasabi sa ating halik. O kay sarap sa ilalim ng kaluwagan, samahan mo akong tumitig sa kawalan, saksi ang buwan at bituin sa pagmamahalan nating dalawa, ating dalawa. Okay, sarap sa ilalim ng kaluwagan, kapag kapiling kang tumitig sa kawalan, saksi ang buwan at bituin sa pagmamahalan nating dalawa, nating dalawa. Thank Thank you so much. Ayan, see you again next Saturday only here at Samiweng Iti Distrito. Thank you. Thank you so much. Have a great day.